Aray! Hoy! Akin na, akin! Huwag mo magsaulo, Chin. Akin na ba? Malaban ka, ha? Apa. Ganyan. Hawakan ko kaya. Paano kaya? Hawakan ko. Anong lagi? Nakaganyan. Bandana. Bandana ka, ha? Kasi kinakagat, inaano. Galit siya. Galit. Loko ka kasi. Maloko ka eh. Yan, ganyan na. Ganyan. Wawa naman. Tinatanggal mo. Marunong siya, marunong. Maloko kasi eh. Sige, tanggalin mo. Baya mo lang, baya mo lang. Discover niyan. Pinaglulokoy mo ako. Yan na, maghangat-ngatan na naman. Ngangat-ngatan na. Loko-luwag, maluwag pala. Naluwag eh. Sa laki ng ulo. Maluwag pa rin. Good morning, Chinchin. Good morning. Good morning, Bibi. Good morning, Chico. Good morning, Chinchin. Good morning. Good morning. Good morning, Chinchin. Ay. Good morning, Chinchin. Good morning, Chico. Ang si Chinchin at si Chico. Ayan, ang mga doggies na mahilig gumala. Chinchin. Yan. Hi. Chikakaw. Ayun. Pag tawagin talaga yung pangalan niya, alingon talaga yan. Sige, sleep na, bebe. Sleep na. Ayan, nakarating kami dito sa Taal. Galing kami kanina ng Balayan, pumunta na dito sa Taal kasi nga hinahanap-hanap namin yung lasa ng longganisa. Dito sa Taal, napakasarap kasi. Yan. Dali, Chinchin. Down na, down. Hurry up. Yon. Yan. Napapractice siyang bumaba. Next step. Dali. Dali ka. Kanina, alam mo nga eh. Dali na dito, dali. Oh, yan. Yon. Sige ba? Sige, down. Yon. Next. Next. Bakit? Bakit? Do you want Chinchin? What? You wanna go down? Bye. You sit down now. You sleep. What? You wanna go down? Chin? Chinchin. Chinchin
Chin is watching TV. Pinagod ko si Chinchin. Ang loko ni Chico. Chico, stop! Chico! Uy, no. Stop! No, no! Chico! Talaga ni Chico. Stop! Uy! Paan ni Chinchin yan? Ikaw ba? Nakatingin si Chinchin, nag-aalala oh. Bakit mo pinag-inita si Chinchin? Sobrang ano ni... Batang baboy na to. Sige, baba, Chin. Baba. Baba, Chin. Baba, labanan mo, Chin. Labanan mo. Ikaw, makulit ka. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Sige, sabayan mo, Chin. Wala. Gusto lang kasi ni Chin magpakarga eh. Nagsiselos na naman yung lalaki. Nakala ko. Wala ka pa. Tsura oh. Nagkinanibig ko ba? Look, tignan mo oh. Ang barumbado ah. Rumbod. Ay, magpaano ah. Patalo ah. Yan si Chin, yan si Chin. Chin! Ay, magpatalo. Hindi, antok na kasi si Chin eh. Nilalandi pa rin niya. Sleep ka na rin, Chick ha? Chick, sleep na ha?